bass up. Alright guys, hello, welcome back to our channel. So, ang topic natin ngayon, kami ng partner ko, no, nag-decide kami or challenge namin ang aming mga sarili para mapakita namin setup skills, kung gaano namin kabilis masi-setup or mapapatunog ang aming basic sounds. Sa video na to, makikita nyo kung paano namin mapatunog ang aming speakers sa isang simple setup or intimate wedding. Hindi to advisable sa lahat ng setup. Ito isang challenge lang namin ng aking partner. So, chinek namin kung gaano namin kabilis mapapatunog ang aming speakers. Okay, ulit ko, hindi ito advisable. Ito isang challenge lang. So, papakita namin dyan. Gumamit kami ng extension with surge protector. So, ginagamit lang yan sa mga low power load equipment. Gumamit tayo ng audio mixer, gumamit din tayo ng laptop para magkaroon tayo ng protection sa mga power trips.
guys, so nakita nyo na, no? Kumbaga, mabilis lang namin siya na itayo, na i-set up yung speakers, na ilagay yung mixer, and then laptop na set up. So, maliliit na ganyan. Na ipwesto namin, na patunog namin. So, bakit nga ba namin challenge yung sarili namin? Na-late kami, siguro na-late kami ng mga 30 minutes. So, sabi namin, kaya ba natin yan itayo ng mabilis? Or mapatunog ng mabilis para yung mga ibang nagse-set up or yung ibang mga client, yung ibang mga colleagues namin doon, usual yun naman talaga hinihintay sa amin, yung mapatunog namin speakers para maganda yung yung parang ingress namin lahat. Parang yun yung pinakahudyat para malaman nila na, uy, mag-start na yung event, may sounds na, ganyan. So, inuulit ko, hindi yun advisable sa lahat ng mga setup. So, mas maganda na nilalagay nyo sa tamang pwesto yung mga speakers, nilalagay nyo sa tamang lugar, yung mga dapat ilagay sa tamang lugar. Like, halimbawa, yung mga XLR, ilalagay nyo yun sa tama. Actually, after namin yan mapatunog ng almost 6 minutes, after the video, inayos naman din namin yun inayos din namin yung mga nilagay namin. So, nilagay namin siya sa guild, nilagay namin sila ng mga tapes. So, yun lang, challenge lang natin yung sarili namin. Challenge lang namin kung gaano namin kabilis mapapatunog yung speakers namin. In a matter of almost 6 minutes, napatunog namin siya. So, yun. Thank you nga pala sa mga nanood. Salamat sa mga sumusuporta sa amin. Salamat sa mga nakaintindi sa challenge namin. Sa mga hindi pa nagsasubscribe dyan, paki-subscribe kami dyan sa baba. Paki-like yung aming videos and paki-ring na rin ang bell para sa mga upcoming events namin na i-upload. So, thank you nga pala sa lahat ng mga nagtitiwala. Wala na akong ibang sasabihin pa. Thank you and God bless.